Royal Chef. Pwede ko ba tawagin? Pwede po, oo. Kaya napakaganda kapag graduate ka ng TESDA at certified na marunong ka. Okay, yes. So, ito na po yung butterfly. Butterfly. So, butterfly lumilipad. O, ito na. Ang sikreto ng expert. One, Two. ping, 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 ping! Kamusta mga ka-TESDA? Gusto nyo bang matutong gumawa o magluto ng mga masasarap at exciting dishes kasama ang kusina master na si Chef Boy Logro? I-TESDA natin yan! So, mga ka-TESDA, lumipad nga po ang aming team dito sa third floor ng training center ni Chef Boy Logro. Alamin natin yung pag-achieve ng yum, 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 ping, ping, ping. So, let's go! Welcome mga ka-TESDA sa panibagong episode ng ating vlog. I-TESDA natin yan. At syempre, for today, napaka-special ng ating episode. Dahil ang kasama natin, ang idol sa kusina, ang kusina master, no other than Chef Boy Logro. Hello, Ma'am Jet. Welcome sa ating... Jet na lang po. Hello, jet plane. Wala? Jet plane, yes. Okay, welcome sa ating eskwelahan dito po sa Jimmy Cavite. Isang karangalan na papunta po dito ang TESDA. Of course naman, TESDA aabot ang lahat, di ba? Kaya Opo, i-TESDA tama. natin yan. Yes, Opo. i-TESDA natin yan, o di ba? Alam na agad ni Chef ang sasabihin. Pero bago namin simulan, Yes. kung ano yung ihahanda ni Chef para sa inyo, of course, sa ating mga viewers dyan, please don't forget po to subscribe kasi meron din po channel si Chef Boy, syempre. Yes. Ang Kahayahay. Yes, Tama? that's right. Kanina ko pa Galing, pinapractice. So, please, subscribe and follow po ang YouTube channel ni Chef Boy, Kayahay. Official. Yes. Okay. At syempre naman, huwag niyo rin kalimutan, mag-follow kayo sa @TESDA official YouTube channel. Yes. Napakaganda po ito. Sapagkat kaalaman, ibigay namin sa inyo, karunungan. Kaya tumutok kayo lagi sa @TESDA official vlog ng YouTube channel. Yay! Yeah, Thank diba? you Alright, for collab. Si Chef Boy Logro po ay dating parang tawag ba doon? Personal chef ng isang hari. Okay? Yes, Hari. yes. Hari lang naman. Hari lang naman. Totoo po yun. Royal Chef. Yeah. Pwede ko ba tawagin? Pwede po. Pwede po. Okay. Oo. Siyempre, dahil mga royals ang pinagsisilbi, ang naisip po natin ano ang pwede nating ituro sa ating mga kababayan, yung kinakain din. Di ba? Minsan gusto nating maranasan naman how to live like a royal. Kahit sandali lang, kahit sa pagkain na kinakain natin. Yes. So, may masishare ba kayo, Chef, na recipe na pang royalty? Yes naman. Ito, Jet, no? Ang pinakamaganda. Ito'y simpleng ginawa ko ng His Majesty, the King of Oman. King of Oman. Yes. And then ito po ay first time kong ginawa. This is my own creation. So ito yung naisip ko na ibigay kay His Majesty yung ating avocado ox crevettes. Yan. Ano daw? Avocados. Spelling. Avocado Ang ox hirap. crevettes. Avocados. Ox crevettes. Ox crevettes. Yes. Avocados, ox Avocado, crevettes. it means avocado. Okay, avocado. Ox means it means with shrimp. Avocado with shrimp. Crevettes is a shrimp. Avocado, ox crevettes. Sa'yo na bahala mag-spell, mag-google. Okay, so handa ka na ba? Of course, Chef. Handang-handa na. At handa natin mga viewers. Siyempre naman ito napakaganda dahil ito ituturo sa inyo kung paano ninyo papakainin yung pamilya nyo ng ating, ang tinatawag dito sa France ay hors d'oeuvres. Hors d'oeuvres. It means hors d'oeuvres is appetizer. Appetizers. Okay, so unang-una, pag sinasabi ng shrimp, mayroon tayong shrimps dito, no? May technique po tayo. Tulad nito, bamboo stick. Ganito po yan. Kanina po, nilinis ko po yung buntot, no? Tinanggalan ko ng tinik at ini-script ko Ay, po. Chef, may tinik ba ang buntot? Ito po. Dito, may Hindi tinik. ko alam. May tinik po. Sa dulo nito, may tinik. Ipakita ko mamaya yan. Then,
Tinanggalan ko po kanina ng dumi, ginanong ko para malinis. Yan, tutusukin natin ng ganito para tuwid po. Yan. Okay. So, ito na yung ating tubig, no? Water, then salt. Kunting salt. Pag kumulo siya, chef, lagyan ng salt. Pag kumulo ito, ilagay mo yan. Okay. Ano lang yan, 3 minutes, 2 minutes lang yun. Okay na yan. Doon na yan, ano na? Anong tawag? Pag medyo pink, opo. Yan. Ang tawag Pwede ko rito, tatalo kami ni China at si Bettina noon. Sabi Bakit ko, po? ayan, nag-orange na. Sabi niya, hindi, pink, Pink. yan. Sabi ko, hindi, orange yan. Ayaw niya talagang pumayag. Alright, so andyan na. Babalatan natin dito ng Ang ganito. galing talaga ni chef, hindi siya napapasok. Opo. Hindi po, manhid na yung kamay ko. Antik na eh. So mapapansin mo, sandali lang nilubog natin sa tubig Opo. para hindi siya matigas ang hipon. Pag tumagal siya, chef, no? Opo. Medyo titigas na. Opo. Yan. Okay, so ito nakita natin yan. Tatanggalin natin isa-isa. Alright, like that. Diba hindi siya bumalagtot? Opo. Yung palang technique doon. Yan po talagang technique niya eh. Chef, how do you pick yung magandang avocado? Kasi po, experience ko, pag bumibili ako, pag binukusan ko, bakit hindi siya? Hindi, pag pinisil mo ng ganyan, na hindi masyadong sobra namang malambot, hindi na sobrang tigas. Dapat tamang-tama. O, ito na. Ang sikreto ng eksperto. Yan. Nakita mo yan. So, Chef, hindi na siya secret. Pag Hindi na sikreto. So may kalamansi juice, Kalamansi juice. tinitaob mo para hindi mangitim. Oh! Right? So kunin natin good part. Grabe no, chef. I really cannot, paano ko ba sasabihin? Hindi lang amazed, sobrang hanga, at sobrang nakaka-inspire yung naging journey niyo sa buhay, no? Kaya alam mo ang programa. Who would have thought, di ba? Opo. That a boy na wala namang formal schooling sa pagluluto. Opo. Walang culinary training. Oo, walang culinary training. But what he has, skills talaga eh. Yun ang panlaban mo talaga, Opo. chef, no? Pero maganda talaga, alam mo sa totoo lang. I'm really proud na TESDA ako, naging kaparty ako ng TESDA. Kasi pwede mong gamitin eh. Galing ako ng TESDA, ganyan. When you have skills, kung alam niyo na yung, si chef kasi, ang passion niya talaga, no, chef? I Opo, think it's opo. really your passion kasi at this time, kahit ang tagal niyo na, yung years na ginagawa na up to now, parang makikita talaga kung paano kayo mag-prepare ng food, paano kayo magluto. Nakikita talaga yung passion, parang hindi kayo napapagod. Opo. Di ba? Gustong-gusto niyo yung ginagawa niyo. Eh, But of course, yes. kahit may skills, kailangan pa rin po, na i-develop pa rin. Tama. Okay, chef, what's next? Oh, Tapos ito na. tayo sa avocado, sa Yes, ito na. Blender na tayo. Puree. puree. Gagawa ng puree. Nilagyan natin ng calamansi juice, again, para hindi masyadong mangitim. Then we have the cheese. You can add cream cheese, you can add this one, no? Actually, hiwain Cheddar natin. cheese, cream Cheddar. cheese. Pwede. Ay, ang dami. Cheesy yan. Masarap cheesy. Masarap po. We have to use the chili. Okay. So, kaya lang hiwain na natin. A bit lang. Hindi konti lang ilagay. Sige. Baka, hindi. So, lagyan natin ng konting salt, paminta. Pepper. Wow. Oh, pure na. Wala, creamy. Wow. Ang sarap, chef. Pwedeng palaman. Pwede. Split sa tinapay. Sarap. Sa crackers. Yung mild hot niya, andun lang. Parang tamang-tama lang. Okay nga, chef. Hindi Oo. sobra. Buti nilagay natin lahat. Yes. Hindi na sayang. Okay? Nilagyan natin dito. Okay. This time, we have a big plate. All right. So, we have the cabbage. Kung
Gagawa ako niyan, chef. Mga magkano ang budget? This one, ang avocado naman is about, maybe isang order dito, isang piraso, cost about 35 to 25 pesos. Ganun lang ang cost niya. One this one. Yung ganito. Opo. Ayan na naman si chef. You can put lettuce Okay. if you want. But for me, this one is okay. Okay, so, there you go. Ganda ng kulay, baka lang. Oo, perfect. Yeah, then you have knife, like that. Para pantay. Parang palitada ka lang ng simento. One. Si Sexy La Peña, nanonood siya ng vlog. Oh, really? Wow, Secretary. Maraming salamat po sa opportunity. I know mag-enjoy ka dito. Kaya nga, I hope magkasama tayong dalawa, Secretary. Imbitahin natin si dalawa. Secretary Sid La Peña to join us. Opo. Parang ganito. Nakakatuwa. Gusto ko nang itry agad. Oh, no! Tomato rolls. Push. Okay. Ay, ang galing! Ang galing talaga. So nice! Five fingers. Oh! Ito siya. Naku, chef, nakakahiya. Baka hindi ko magawa. Sabi ko na sa inyo, hindi ko kaya eh. Di ba ganyan? Kaya mo yan. Five fingers. Yan. Tingnan mo, chef, na bali. That is factory defect. Change another one. Huwag pa rin, depende. Factory defect. Wow! Ay, so nice naman talaga. Then sabay tayo. Come on. So we'll do that. One. Two. Ping, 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 ping. Wow! Ito na ang ating avocado of cremates. Brought to you by I-TESDA natin yan. I-TESDA Natin Yan. Brought to you by Chef Boy Logro. That's right. And don't forget to follow our I-TESDA official YouTube channel. And of course, Yung Kahayahay. Yes. Ito YouTube na po. channel. Ito, Please. tikman mo na mamaya. Ay, oo, excited ako, Chef. Di ba? Ah, sarap. Yum, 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 yum. And mga ka-TESDA, andito na tayo sa favorite part. Favorite part ko to sa ating vlog. Siyempre, tikiman time. Tingnan natin. Hindi ko talaga siya pa rin ma-pronounce ang avocado stuffed with cremate. shrimp. Avocado is ni Chef Boy Logro. Chef! Yes. Tikman na natin. Tikman na natin. Okay. Ito maganda. This. Oh, thank Hindi you ako huminga. po. Hindi huminga. Thank you po. Taste again. Yung may kasamang shrimp. Yan. Ang shrimp, pag kinakain niya, ginagana. Masarap parang luto natin, ma'am. Ang sarap ng gawa mo, Chef. Hindi ko makagat. Gawa natin. Maraming salamat, Chef Boy. Babalik kami, ah. Opo, sure. Maraming salamat sa panonood nyo po dito sa ating episode with Chef Boy Logro. Thank you for watching. And of course, don't forget to subscribe po sa ating, sabi nga ni Chef, at I-TESDA Official. And of course, we'd like to invite you to also subscribe po sa page ni Chef Boy Logro at Kahayahay. Ayan, ang galing. So maraming salamat po again. Kung gusto nyo pong matuto ng bagong skills, ng mga iba't ibang bagay na makakatulong sa inyo, I-TESDA natin yan.